Mga Lodi, kamusta na kayo? Meron akong tipid ulam hack para sa inyo. Nang sa ganon, mapakain pa rin natin ng sapat at masarap ang ating pamilya habang nakakatipid tayo sa ating budget. Welcome sa Panlasang Pinoy! Para sa ating tipid ulam hack sa episode na to, magluluto tayo ng dalawang dish. Yan ang sinampalukang manok at fried chicken. Ito yung listahan ng mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Yan, at kung ready na kayo, tara na, sabayan niyo na ako magluto. Ang fried chicken na lulutuin natin ay malamakses. Pero tipid version ito ha. Simple lang gawin yan. So ito, nagpapainit lang ako dito ng isang cooking pot. Ilagay na natin yung fried chicken dyan. At habang nandyan yung fried chicken, maglalagay ako ng tubig. Yan, damihan na natin yung tubig. Okay lang yan. Kailangan kasi nating pakuluan itong manok hanggang sa maluto na ng tuluyan. At habang nangyayari yan, ine-extract din natin yung flavor galing dito sa manok para maging malasa yung tubig. So, magiging chicken stock na to. Antayin lang muna natin na kumulo na yung tubig. So, guys, once na kumulo na yung liquid, i-adjust ko lang muna yung init between low to medium. At maglalagay lang ako ng konting asin. Yan, nakakatulong yung asin na mag-extract lalo ng lasa ng manok. Yan, so konting asin lang muna. So, takpan lang natin at itutuloy ko lang ang pagpapakulo dito ng 20 minutes. So guys, para hindi masayang yung oras natin, habang pinapakuluan at pinapalambot natin yung manok, i-prepare na natin yung mga ingredients na gagamitin para doon naman sa ating sinampalukang manok. Okay, kailangan natin mag-isa. So meron tayo ditong bawang, sibuyas at luya. So pagdating sa bawang, kinakrush ko lang yan. At hiwain lang natin ng maliliit na peraso. So nasa sa inyo kung gaano kaliit na peraso. Yan, okay na yan. Yung sibuyas, chop ko lang. So, iwain lang muna natin ng manipis, pahaba. Then, once na ready na, chop lang natin. Yan, so okay na tong sibuyas. Itong luya naman. Pagdating sa luya, iwain ko lang ng maliliit na peraso yan. At once na mahiwa na, i-crush lang natin nung puwitan ng kutsilyo, yung sa handle. Kung flat yung handle ng kutsilyo nyo, kung hindi, dikdikin nyo na lang. Yan, ready na to. At least, di ba, kapag lulutuin na natin yung sinampalukan, handa na yung mga sangkap. Pagdating naman sa pechay, tatanggalin lang natin dun sa pinakadulo ng tangkay. So, yung mahahaba, pwede pa natin itong hatiin sa kalahati, just in case gusto ninyo. Yung maiksi, okay na yan ang maiksi. So, kunyari, yung mahaba ang ginagawa ko kapag ganyan kahaba, yung pechay o bok choy o kung ano man yung gamit ninyong veggie na mahaba, hatiin lang natin. At least ready na tayo. Antayin lang natin yung manok. Itatabi ko muna to. After nating mapakuluan ng 20 minutes, i-off na natin tong ating stove. So yan, malasang malasa na itong chicken stock. So chicken stock na to hindi na to basta-basta tubig lang dahil kumapit na dyan yung lasa ng manok. So tanggalin lang muna natin yung manok. Ilalagay ko lang sa isang malinis na plato. At pabayaan lang natin tong mag-cool down sandali. So yan, ready na yung manok Aasinan ko lang to. Pagkatapos, lulutuin na natin. Pagdating naman dito sa sabaw, itatabi ko lang to. Lulutuin na muna natin yung sinampalukang manok dito sa ating cooking pot. So, i-reuse natin tong cooking pot para hindi na masyadong marami yung hugasan. Tatanggalin ko lang muna yung sabaw. So, nilipat ko lang yung sabaw dito sa isang malaking bowl. At pinapainitan ko na tong cooking pot natin ulit. Magigisa na ako Maglagay lang tayo ng mantika. Yan, konting mantika lang yung kailangan natin. So yan, i-distribute lang muna natin yung mantika dito sa ating cooking pot. At kukunin ko na yung na-prep natin kanina mga ingredients. So dito na magiging convenient yan dahil nagawa na natin kanina pa Ito na yung sibuyas at bawang. Unahin ko lang yung bawang. Yan, lutuin natin yung bawang habang papainit pa lang yung mantika. Maglalagay na ako dito ng sibuyas. So yan, kulang sibuyas yung gamit ko, feel free na gamitin ng yellow or puting sibuyas. Igigisa ko lang ito ng mga 35 seconds. Mabilis lang yan. Kukunin ko na yung luya na nakrush na kanina. So ito yung pagkakaiba ng sinampalukang manok sa sinigang. Dahil ang sinampalukan, kadalasan, gumagamit ng luya.
So itutuloy ko lang ang pag-isa dito hanggang sa lumambot na ng tuluyan yung sibuyas. Once na malambot na yung sibuyas, at malalaman nyo na okay na yan, kasi talagang yung amoy ng luya, ang bango na. So maamoy nyo talaga yung luya. So ilalagay ko na dito yung chicken stock o yung pinagpakuluan natin ng manok kanina. So itong sinampalukang manok natin, hindi na tayo gagamit dito ng chicken meat, no? Kumbaga nandito na yung lasa sa sabaw. Yung chicken meat natin, yan, gagawin naman natin itong fried chicken. Diba? Dahil nga, nagtitipid tayo dun sa ating ingredient, at least meron tayong sabaw habang kumakain ng fried chicken. At hindi basta-basta sabaw yan dahil malasang-malasa na yan. So takpan muna natin ito. Pabayaan lang natin kumulo at habang pinapakulo, ipiprep ko lang muna itong manok. So lalagyan ko lang ng asin. Yan, importante talaga ang pag-asin sa manok dahil dito nakasalala yung lasa. So yan, lalagyan ko lang ng asin. Nirarab ko lang guys yung asin all over the chicken. Yan yung importante dyan, maasinan natin lahat ng bahagi ng manok. Ngayon, kumukulo na tong sabaw. So okay lang yan, i-reduce lang muna natin yung heat sa medium. Naka-high kasi tayo At pabayaan lang natin itong kumulo ng mga 3 minutes Pabayaan natin na kumapit yung lasa ng sibuyas, bawang at ng luya dun sa sabaw. Masasarap lalo yan dahil may lasa ng chicken tapos kakapit pa yung lasa ng tatlong mga ingredients na ginisa natin dyan. Okay, pagdating naman dito sa chicken, ang gagawin ko dito para maging ala-maxes ay iluluto ko sa air fryer. Pero hindi lang air fryer ang paraan para iluto to. Pwede rin nating iprito. So, ikukwento ko muna yung pagprito. Dahil air fry ko to So, ididiretso ko na sa air fryer. Kapag ipiprito natin ito, pabayaan lang muna natin na mag-dry up. Ilagay lang natin sa ventilador, sa harap ng ventilador para mahanginan. After mga 30 minutes to 1 hour, okay na yan, tuyo na yan, pwede na nating iprito ng rekta. Pero ngayon ito, since hindi ko na ibibentilador, air fryer lang ang katapat niyan, tuturo ko sa inyo kung paano. So, ayan guys, nilagay na natin yung manok dito sa air fryer. Ready na. At naset ko na rin yung temperature. 150 degrees muna. Fahrenheit yan hindi Celsius. 10 minutes. Yan yung magpapatuyo sa balat ng manok. So guys, habang nag-air fry tayo ng manok, ituloy na natin yung pagluto dito sa sabaw ng ating sinampalukan. So since kumapit na yung lasa ng mga sangkap dito, lalong-lalo na yung manok, pag sinabing sinampalukan, kailangan may asim yan. Diba? So, traditionally, yan ginagamit dyan daw ng sampalok. Pwede ring bulaklak ng sampalok. Pero para sa atin, dahil nagmamadali tayo, yung pinaka-convenient at pasok din sa budget. So, gumagamit lang ako ng sinigang mix. Kung anong brand yan, alam nyo na kung anong lagi kong ginagamit. Kuha lang ako ng konti. Itatabi natin yung matitira dahil magagamit pa natin ito sa ibang mga iluluto natin na dishes. So, yan, konting-konti lang. Nagbigay lang ng konting asim. Well, depende sa inyo. Kung gusto niyo talagang sobrang asim sa sinampalukan, feel free na damihan yung sinigang mix o yung sampalok na dahon na gagamitin. Para sa akin, yung sakto lang muna. So, hahaluin ko lang yan. At titikman ko lang yung asim. Konti pa. Hindi ko muna ilalagay yung pechay dito So, kakaibang sinampalukan to dahil may pechay. Pwede kang hindi na maglagay ng pechay. Kahit sabaw lang nito, ayos na. Tapos, since nalasahan ko na kanina, alam ko na kailangan ng patis niyan. So, maglalagay din tayo ng patis. Pagdating naman sa paminta, ground black pepper o ground white pepper, nasa sa inyo yan. Okay na tong sabaw na to. So, hahaluin lang muna natin yan. Kasi pinapatuyo pa natin yung fried chicken o yung chicken dun sa ating air fryer. So, hinihintay pa natin. Kaya hindi ko pa nilalagay itong gulay. Dahil kapag inuna natin yung gulay, baka naman malanta ka agad dyan, ma-overcook. Okay? So sa ngayon, since alam na natin na ready na tong sabaw, i-off muna natin yung heat. Hintayin lang natin na maging okay na yung pagpapatuyo sa chicken. Yan. So after nating ma-air fry ng 10 minuto, so yan, tuyo na yung manok, di ba? So yan yung gusto nating mangyari. So ito yung gusto ninyong makita kapag iharap niyo sa harap ng ventilador. Dapat ganito nakatuyo. Okay? So ngayon naman, hindi natin to tatanggalin dito sa air fryer Madali lang kasi itong ginagawa natin. Ayusin ko lang yung temp na i-adjust natin. So, iangat ko siya ng 400 degrees Fahrenheit. Ita-time ko muna to ng 10 minutes uli. Yan. At pagkatapos, ituloy ko lang ang pag-air fry So, ito na yung final. Pero kailangan nating bantayan para makasigurado tayo na maging tamang-tama yung pagkakaprito. So, during the 8-minute mark, mamaya i-check ko to. At kung kailangan pa natin i-extend yung minuto, gawin natin kung kinakailangan. Ngayon, balik naman tayo ulit doon sa sabaw. So guys, ito pinakulo ko lang muna uli yung sabaw. Once na kumulo na, ilagay na natin yung pechay. Tama-tama kasi halos patapos na rin yung manok. So yan, hahaluin ko lang to.
Ganyan ang kabilis. Tatakpan ko lang, pabayaan lang natin maluto to ng mga 1 hanggang 1.5 minuto at ililipat ko na itong sabaw sa isang serving bowl. At yung manok naman, ito na nakikita ko. Few seconds na lang, ready na. So, silipin na rin natin. So, ayan. Let's see. Wow! Sakto, di ba? May sound effect pa. Ready na yung chicken at yung texture, di ba? Yun yung sinasabi ko. Crispy sa outside yan. Pero mamaya, kapag tinikman natin, juicy yung loob niyan at malasa. Dahil naasila na natin. So, ipapacool down ko lang itong manok. Pagkatapos ay ililipat ko na sa isang serving plate. At serve na natin kasama ng sabaw. Ito na ang ating sinampalukang manok at crispy fried chicken. Tara, tikman na natin. Alright guys, tikman na natin to Gusto ko muna mag-umpisa sa sabaw. Yan, mainit-init pa to. Mausok pa. Sakto yung pagkakaluto natin dito. Kahit walang lamang manok to, lasang-lasa naman yung chicken. Tama-tama din yung asim. Ako, nakakagana to, no? Sasabawan mo yung kanin, sabay kakain ka ng manok. At speaking of manok, tikman na rin natin to, So, ito, di ba? Crispy skin. Rinig nyo yan. Nakita nyo, simpleng-simple lang yung ginawa natin. Okay, titikman ko na to. Alam nyo, talagang pinipigilan ko lang magkanin ngayon. Kaya hindi ako nagkanin. Pero sa natitikman ko, parang sarap talaga magkanin. Pero kaya ko to. Minsan lang naman. Ang ganda ng texture, malutong. Lumasa rin syempre yung chicken dahil inasala naman natin ito Actually, yun lang yung nilagay natin pampalasa. Simpleng-simple. At yung loob, ayan moist na moist pa. So, hindi siya matigas, hindi siya tuyo. Pinapaborito ko yung balat. At tingnan nyo, pag tinanggal ko yung balat, ayun Diba? Sigurado ako magugustuhan to ng pamilya nyo. Tapos gusto ko ring malaman pala kung ano-ano ba yung mga klase ng videos na gusto ninyong i-feature natin. Katulad nito, mga tipid ulam ideas or tipid ulam hacks. Gusto nyo ba yan? Or meron kayong mga specific na gustong dishes? Paki-comment naman para at least alam ko rin yung mga gagawin natin in the future. And don't get me wrong marami na akong mga nailista dahil marami na rin ang mga nagre-request sa akin ng iba't ibang klase ng mga dishes. Ayun. At kung gusto nyo ding mag-vlog pa tayo, ano bang gusto nyo yung topic? Let me know. Huwag kayong mag-alala, yung abandonadong bahay, malapit nang matapos yung disenyo. Ayan, nasa architect na actually, So, may ayos natin yan. Kaya napakagandang subaybayan. Yan. Maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagtangkilik. Magkita-kita tayo sa ating susunod pang mga videos. Hanggang sa muli.